Magluluto po kami ng adobong tilapia na pinaksiw. Pinaksiw, mantika, at ang gamit namin ay rice cooker. Ito na yung mga ricados, onion, ginger, bawang, black pepper, lemongrass, and of course, tilapia. Tuyo at saka suka. Tuyo at saka suka. Para mag-stop. Magigisa po tayo. Gigisahin yung bawang. Antayin magkulay brown. Ito? Onion. Ayan na. Onion. Ginger. Lemongrass. At saka black pepper. Ayan, lahat na. Halu-haluin po silang lahat. Go. At ilagay ang tilapia. Yung ulo. Ano pa po ito? Paghalo-haluin. Ano mo na? Oo. Suka. Toyo. Takpan at hayaang kumulo at maluto. Ito po ang bagong solusyon kung wala kayong gas rinse o wala kayong gasol. Magluto kayo sa rice cooker. Instant kainan sa rice cooker.